here. Welcome back. We will be doing another try-on haul video. I feel like sobrang tagal na ako hindi nakaka-try-on haul. So, I will show you guys the stuff that I got from Taliver. And merong giveaway ang Taliver, guys. They will be giving away 3 pieces of clothing sa isang winner. All you have to do is to follow Taliver on Instagram as well as on YouTube. Mag-subscribe kayo sa YouTube channel nila, guys. Yun lang. Hindi nyo ako kailangan i-follow kung ayaw nyo sa akin. Pero kung gusto nyo lang naman, subscribe button is down there. Anyway, yun lang yung giveaway rules, guys, kung gusto nyo sumali sa giveaway. And salamat Taliver for sponsoring this video. Ipapakita ko sa inyo, guys, yung mga in-order ko sa kanila. Now, just a heads up, hindi lahat kasya sa akin. Surprise, surprise. Hindi naman yan bago, diba? Anyway, let's go ahead and start. We have a lot of clothes in here. I think I have like close to, siguro mga 10 or close to 10 clothes. I will actually start sa pinaka gusto ko, guys. Kasi meron na ako nito. Meron akong same exact one. Iba lang yung kulay. Yung isa kong ganito, hindi ko siya sa Taliver nakuha. Pero, meron sa Taliver, guys. And this one, kasyang-kasya siya sa akin. This is actually the same jumpsuit that I wore on my birthday. And nasuot ko din siya sa Bangkok. So, 2 beses ko na yun nasuot. That one was beige. I got it in gray this time. So, yan yung itsura niya, guys. Ganyan. Oh my gosh. I-try ko to ha para makita nyo. Pero if you've been watching my vlogs, nakita nyo na to. So, ganito yung itsura niya, guys. Yan. Meron siyang backless siya, guys. Wait. Pasensya na sa aking bra. Kitang-kita yung aking bra. Pero meron siyang, yan, pa-expose na skin sa likod. And, ganyan lang siya, guys. Meron din siyang pockets, which I love sobra. Kung matangkad kayo, mag-wear pa dito sa inyo. Kasi ako, oh, pino-fold ko siya ng konti. Kung matangkad kayo, ganyan pa siya, oh. Yan. So, pwede din. Gusto ko lang siya na super high-waisted. Kaya pino-fold ko siya ng konti dito. But I really like this. Very classy niya tingnan para sa akin. Sobrang ganda ng kulay. Pastel. Yung length din niya sa akin, perfect. Pasensya na sa mga karton. At saka ito, I tried to move this. Ang bigat. Hindi ko kaya. Pero, dyan lang siya. Hindi siya sobrang haba. Tamang-tama lang yung length niya sa akin. It just sits right above my ankle. Perfect din siya pang summer. I think they have 4 na kulay ata. Meron silang pink nito. Pastel pink din. Now, next is this one here. This is a maxi dress. By the way, I will be posting pictures. It looks like this. So, sa mga hindi pa nakakaalam, summer na po dito sa Australia. Mainit na. Kaya okay na okay yung mga sleeveless. Kasi kapag mainit dito, as in sobrang init talaga. So, this one is a, no, it's not a dress. It's a jumpsuit na mahaba. Ganyan. And the print is ganyan. Stripes na sobrang maliwala sa mata yung kulay niya. It comes with a belt as well. So, I will wear it with a belt. Ganito yung itsura niya, guys, na walang belt. Hindi siya maganda kapag walang belt. Yung length niya, as in, tamang-tama lang talaga siya, guys. As in, dito talaga siya. Hindi naman siya naka, sa floor. So, okay lang. Okay lang mag-chinelas. Hindi kailangan mag-heels. So, ganyan yung itsura niya, guys. Yan. Mahaba siya. Meron din siyang pockets. Perfect na perfect siya. Maganda to kapag pang-chill lang ba? Pwede siya pang lunch out, no? Medyo malaki lang yung dito, oh. And alam nyo ba, meron akong paparating na I ordered sewing machine, yung maliit, yung kagaya ng kapatid ko. Nakita ko yung vlog niya, bumili siya ng sewing machine. So, bumili din ako, gaya-gaya. Sa mga ganitong problema, na maliliit na problema lang naman, pwede ko itong tahiin, oh, para i-take in ng ganyan. And yeah, magkasya na siya sa akin, diba? This one! Gusto ko yung mga ganitong kulay. Wala pa akong ganitong kulay kasi lahat ng ino-order ko na ganitong kulay hindi nagkakasya sa akin. It looks like this. Ganyan siya, guys. Ano din siya, maikli. See, ito yung sinasabi ko, guys. Malaki talaga siya dito. And wala siyang pockets, which is kind of a bummer, pero okay lang yan. So, ito, tatahiin ko lang to dito. Actually, hindi ko na nga kailangan ng sewing machine dito. Kayang-kaya to tahiin dito. I also like na adjustable yung niya, strap niya, guys. Kasi kailangan ko ng mga ganyan. Meron din siya kasamang belt. And ang maganda dito, kasi kahit na hindi mo siya beltan, kung gusto mo like, you know, chill-chill lang na araw, hindi mo mag-belt,
Okay lang kasi it's cinched dyan sa waist mo. Yan ko lang guys, itak-in ko siya dito sa aking bra. After ko siya matahi, ganyan na yung magiging itsura niya. And okay na to. Lagay ko yung belt para lang makita nyo kung anong itsura niya with a belt. I like na meron din siyang belt. Ano ba tawag dito? Belt loop? Belt loop! Mas maikli siya dun sa unang pinakita ko kanina. See? Maganda siya, diba? Wala nga lang siyang pockets. Pero, it looks really nice. Ang ganda pa ng kulay niya. Perfect for summer. So, ito kapag mag-brunch kayo sa winery, charm, mga ganun. Yung tatawa, saan ka pupunta? And yung likod niya pala, ganyan siya. Oh, meron siyang botones na gold. Diba? Cute? O, diba? Tinakin ko siya dito sa aking bra. Ganyan, guys. Mga hacks ba? Hacks. Yan. Ang ganda niya. Ang ganda ng kulay. Next naman is ito. Ano siya, guys? Medyo malaki din siya ng slide. And I'm not sure kung tatahi ko to. Kasi yung material niya medyo, yung parang mahirap siya. Hindi ko alam. Ano pinagsasabi ko? Sastre ka? May pagka-tela-tela ka dyan. It is a dress. Polka dots siya, guys. Yung iniisip ko is New Year. And mahilig talaga ako sa polka dots, guys. Gusto ko yung polka dots, stripes, plaid, mga ganun na mga print. Pero it's in this, like, very deep, pa-brown na nga siya eh. Akala ko mustard yung kulay niya, pero pa-brown na siya. It's actually closer to brown than mustard. And meron siyang ruffle-ruffle dyan sa baba, like that. Ganito siya sa likod, guys. Itayo mo lang siyang ganyan. Yeah, medyo malaki siya sa akin. Pero, again, yung mga ganito kasi, kung dito lang yung diferensya, madali naman siyang, maayos, like ito, ganyan, wait, yung hack natin. Kasi kapag naayos mo na siya, okay na siya, diba? Hindi ko sure kung okay siya tingnan sa akin, or kung mas pinaliit niya ako. Hindi ko, wait. Yeah, I don't think I like it, guys. Siguro, dadalhin ko ito mamaya and see kung magugustuhan to ni Lai or ni Kat. Okay lang naman yung length niya sa akin. Ito, dyan. Hindi naman siya, anong tawag dun? Basta hindi siya mahaba. Okay lang yung length niya, kaya lang hindi ko sure kung bagay siya. Hindi ko alam. Dadalhin ko to and see kung magugustuhan nila. Kung hindi nila magugustuhan, i-donate natin. Feeling ko kay Kat magkakasya to eh. So, ipapatry ko to kay Kat. Yes, pang New Year ba? Yung mga natira, guys, magaganda sila, kaya lang hindi sila, like, completely kasya talaga sa akin. Ipapatry ko kay Kat at saka kay Lyra mamaya, kasi pupunta ako kay Nalay. Tingnan natin kung saan sa kanila magkakasya, tapos ibigay natin sa kanila. Kasya kay Kat, day! Oh, guys. Ano daw? Kasya kay Kat, tapos may belt pa. Oh, bongga. Ayun ako sa New Year. Oo nga, pang New Year na outfit. Si Lai nandun sa gilid, nagtatry pa. Oh, may polka dots din si Lai, maya. Ang ganda dahil. Nakahubad pa ako. Sa akin malalaking polka dots, ibig sabihin sa maraming pera. Yung yung likod, taliit. Sila walang polka dots. Na-miss mo ka dahil. Wala din kasi, dalawa na lang. Pati pa. Oy, kasya yan sa'yo. Lai? Ang ganda dahil. Ang ganda ng kulay. No, parang mustard na dark, very dark. Bagay sa'yo, Day. Ano siya, dress? Oo, dress. Parang kung magsalsa. Ay, oo nga. Dress. Oo nga, no. Ganda, Day. Sakto-sakto. Kasya. Ang nipis niya, no? Pang summer talaga siya. Nipis? Pero hindi naman siya see-through, diba? Hindi. Okay. Ano siya? Tapos may pocket yung sa'yo. Yung kay Lai, wala. Halliburton, contact me. Char, makailo Ang ganda talaga dahil. Maganda na yung kulay. Mag-ano ako, slow motor. Sige, labaw mo. Sige, ginusto mo yan eh. Sige. Si Love dapat kasi yun, sali-sali. Sige, ikaw. Labaw mo. Parang naka-heels. Ayoko nang... Ikaw nang sabi. Ready ka na mag-strawberry picking? Let's go. Mag-ano tayo? Mag-hat tayo ng malaking-malaking. Oo, no? Mag-date-date ka. Oh, diba? Ang ganda sa kanya, guys, ng dress. Hindi siya Kasya naman pala. Ang ganda ng ano niya. Oh, yung likod. Likod. At saka yung ano niya. Ang klase niya. Ang happy niya sa katawan. Oo nga eh. Sino? Si Katrina Gray? Masakit lang po ang likod niya. Ako po si Cartolina. Ang paling naman doon. Eh, di wow. Ang funny niya. Cartolina Gray. Last, guys. Diba? Ang Pinatong ko ganda. lang siya, kaya ako parang baliw. Pinatong niya. Ang Ganda. ganda ng kulay
natin combo. Oo nga, nabawo. May bata dun. And yun na yung video, guys. Sobrang salamat for watching. Please like this video kung nagustuhan nyo. Please subscribe if you haven't already. Please check the description box sa details ng giveaway kung gusto nyo lang naman sumali. And that is it for this video. Thank you so much, guys, for watching. Bye! Be good! Mwah!